Good day everybody, I'm your Kuya Des. At sigurado, bago ka lang din dito ulit nanonood sa aking channel. At sa ating mga subscribers, viewers, welcome back sa ating channel. At meron naman tayo guys na pupuntahan dito naman sa kabila lang, sa kabilang kanto lang. Pupunta naman natin guys, itong mga naiibang pagkain guys. Mga weird na pagkain. So, hindi na natin ito patatagalin. Kaya, pupunta na tayo ngayon guys. Dahil gusto ko to talaga matikman eh. Kakaiba talaga itong mga pagkain ito eh. Kaya, halina! So ito yung mga pagkain guys na pupunta natin ay naiiba po ito sa lahat ng natikman ko. Kaya, sisubukan naman natin guys kung anong klaseng uri ng pagkain ito guys. Na kung saan ay makikita lang po ito dito sa may Munoz. Kaya kung sakaling mapapadpad kayo dito guys sa Munoz, ay meron nga pala tayong mga ito yung ating mga kasama dito sa Say hi! Medyo madilim dito. Yan. Say hi! Hi ka! Hi! So ito po yung vlog for today dahil kailangan natin ito isagawa. Guys, titikman naman natin guys yung pininyahan na tofu. Few inches later. Ketchup. Kung wala kayo tomato ketchup, banana ketchup, pwede rin. Kung gusto niyo mas natural, fresh tomatoes. Konting sugar lang. Yan isang basong tubig para kailangan basong tubig. Lahat ng pinya. Pinaka-main ingredient po ang pinya. Kaya lang siya kumulo. 10 to 15 minutes.
Next, inadobong kikiam. At mas masarap kapag nilagyan natin to ng effects. Bago na sibuyas para adobo talaga siya. And this is it, our finished product. So guys, narito tayo muli at titikman na natin yung luto ni Kuya Benji at ni Ate Danica. So ito po yung niluto nila. Ito po yung tinatawag na adobong kikiam. Yan. Tapos ito po yung pininyahang tokwa. Pininyahang tokwa. So titikman na natin guys kung ano po talaga yung lasa nito. Kasi kakaiba po dito yan eh. Ngayon ko lang ito matitikman guys. Tikman na natin guys. Approve. Adobong at kikiam siya. Tapos pininyahan. Tikman na natin guys. Approve. Okay, masarap. So dito muli magtatapos ang ating vlog. Narito tayo ngayon sa Munoz at kasama natin sila Kuya Benji. Ayan, baka gusto niya magpabati sa ating mga viewers at sa mga pabati po, pabati. Kain Ayan. tayo. Kain na ho. Masarap to. Don't forget to subscribe in this channel. Please watch our videos. Subscribe. What's up sa inyo mga kablato? Wesam TV and Deso Channel PH. Welcome sa aming mga channel at inimbita namin kayong manood dito sa mga YouTube channel. So guys, ito muli si Kuya Des, kasama natin si Kuya Sam. At inimbita namin kayong manood sa aming mga nakakaibang mga interesting topic na minsan namin pinag-uusapan ni Kuya Sam. Sabi po, nag-uusapan po tayo ngayon bakit na kailangan na natin iwanan ng Facebook at maglagay tayo sa YouTube. Ano po ba masasabi niyo sa mga tao? Sabihin natin ito guys, real talk, maganda ho sa YouTube at kailangan natin isagawa ito dahil sa ating Pilipinas. Marami na po akong binlock sa Facebook. Kaya At sa YouTube, hindi ko kayo binablock. Kaya Sa YouTube na lang tayo mag-usap. sa lahat ng mga gustong manood sa aming channel, inibita namin kayo, Deso Channel PH and Wesam TV, Samang Deso Show, Gwapogs Entertainment, Gwapog Ronaldo. so iiwan namin kayo ngayon today dahil marami kaming gagawin mga short films at iba pa. Kaya ito muli, say goodbye. Goodbye Bye. mga Kaplato. kaplato. Peace. Show me what you're working with.
show me, show me.